I had to save Anton's life and we needed a donor or he would die. Lumapit ako sa sindikato and they gave him a new life. Pero ang kapalit, sumama ako sa sindikato. Some lives are just more important than others. Mahalaga din ang buhay ng anak ko. Pinatayin niyo pa rin si Robbie. You're making a mistake. Hindi puso ni Robbie ang ibinigay namin kay Lester. Malamang sinasabi niya lang yun dahil pinagtatakpan niya po si Amelia at si Anton. Sa ngayon, ang gusto kong malaman kung kaninong puso yung nandun kay Lester. Dahil kung hindi yun kay Robbie, buhay si Robbie. Hindi kaya sinabi niya yon dahil gusto lang niyang guluhin ang investigasyon? Ewan ko pero kailangan ko makausap si Tita Aracel. Kailangan niyang ipaliwanag sa akin kung anong talagang nangyari sa anak ko. Handa akong magsakripisyo para sa inyo. No one will ever know na sangkot kayo. I will take it to my grave. Masaya akong mamamatay knowing that you are both safe. Ospital ng mga Hernandez, isinugod si Doktora Araceli Hernandez. Nawalan ito ng malay habang kwestiyon ng NIA tungkol sa pagkakasangkot niya sa organ trafficking syndicate. Bago daw ito nawalan ng malay, nilinaw niya na walang kinalaman ang kanyang mga anak sa sindikato na di umano'y pinamumunuan niya. Ang galing ng acting, Brad. Bilib na talaga ako. Dapat talaga nag-artista to, hindi nag-doktor eh. Pang best actress eh, oh. Kaya naman politiko. Pag may kaso, nagsasakit-sakitan. Tingin ko, inako ni Doktora lahat para maisalba niya yung anak niya. Sinakripisyo ang sarili. Bakit, Tay? May ebidensya ba nakasama yung mga anak niya sa sindikato? Wala pang konkreto. Pero sigurado ako kasama niya yung mga yan. Maliban dun sa bunso, palagay ko wala talagang alam yun. Yun yung mga kailangan linawin ni Araceli. Maraming dapat ipapaliwanag sa kanya paglabas niya ng ospital. Pagtapos na yung magsakit-sakitan. Delaying tactics yan, Brad. Para mahokus-pokus pa nila yung kaso. Gagawin yung dahilan yung sakit-sakitan niya para matakasan yung batas. Teka, paano nila magagawa yun? Sa ospital nila kinonfine yung nanay nila. Maliwarting nila yun. Kailangan lang naman nila papel o kaya health certificate para hindi na makulong yung nanay nila. Teka, makaka-apekto pa doon sa mga empleyado ng ospital? Kuya, pati ba sila madadamay pa? Bernie, magkakaroon ng isang masusing investigasyon. Maraming kailangan halongkatin at hanapin para mapatunayan yung akusasyon laban sa pamilyang yan. At sigurado ako tatanungin rin yung mga empleyado kung anong alam nila. Baka may kakonsaba pa yan sa loob mismo ng ospital nila. At kapag napatunayan yun, siguradong laglag lahat yan. Hindi lang yung sindikato, pati na rin lahat ng ospital nila. Sigurado yung Brad. Wala na magpapagabod doon sa ospital nila dahil matatakot sila kuhanan silang laman loob. Kawawa naman yung mga empleyadong maapektuhan. Kumain na tayo at lalamig na itong pagkain. Alam mo, Adali, iniisip ko na rin talaga mag-resign eh. Kasi baka mamaya madamay pa tayo dun sa mga kaso nila Doktora Hernandez. Paano ka naman madadamay? Kasama ka ba sa sindikato? Hindi yun. Siyempre, baka madamay tayo sa mga masasamang reputasyon ng pamilya nila. Ano bang iniisip mo, yung CV mo? Oo, siyempre, baka mamaya isipin nila tumutulong tayo sa pag-harvest ng organs sa mga bata. Sino pang tatanggap sa atin? Kaya ikaw, mag-isip-isip ka na kung itutuloy mo pa yung pagtatrabaho dito. Kung ako sa'yo, aasikasuhin ko na yung pag-abroad ko. Kasi kung mapatunayang guilty ang mga Hernandez, sigurado magsasara rin tayo. Ikaw ba? Tingin mo inosente yung mga anak ni Doktora? You need to understand, Anton. This will greatly affect the company's financial statements. At bilang board members ng kumpanya, responsibilidad natin protektahan ang assets. Not only that, we have to ensure a decent return on our investments. Paano mangyayari yun kung may ganitong reputasyon ang ospital ninyo? We need to act in the shareholders' interest. And in doing so, the best thing for us to do now is to pull out. Ginagawa namin ang lahat para labanan ang kaso.
Pero umamin na sa Araceli, Anton. At sinasabi niyong sindikato ang pamilya namin, ganun ba? We are giving you the benefit of the doubt. Wala namang ebidensyang laban sa inyo ni Amelia. Yun ang paniniwalaan namin. But we already made our decision. Hindi ko kayo mapipigilan na bumitaw sa kumpanya namin. Ang kumpanya na malaki na itulong sa inyong lahat. Pero sisiguraduhin ko, hindi kami magpapatalo sa kaso. Gising na si Mama kagabi pa. Pero medyo nanghihina pa rin. Good. Mas makakabuti kung nasa ospital na muna siya. If we could report that her health is deteriorating, that would be even better. Oo nga eh. Para hindi na rin siya masyado ma-question. And I was thinking, Leo, kailangan maplano na natin kung paano siya makakatakas. One more thing I was thinking. Apakatanga rin naman ni Joanna, no? To keep all those hard files sa bahay niya. Wala na tayong magagawa doon. At saka sana hindi na rin inamin ni Mama lahat. Wala sana tayo sa sitwasyon na to ngayon. Nandiyan na yan, Amelia. Marami ng ebidensya laban sa kanya. Mabuti na lang hindi kayo nadamay ni Anton. Kung hindi, lahat tayo wala na. Pati na rin ang negosyo. You think I don't know that? Hawak mo pa rin ba ang files ng mga kliyente? That's the first thing I secured when Mama put me in charge. You know, in case something like this happens. Ayan, nangyari na nga. Good. We don't want the identities of the clients to be exposed. Silang lifeline natin. I know. We should carry on with our operations. We have to make them believe that we're still in charge. Besides, masyado na akong maraming deals na isara with them. And, Leo, one more thing. Yung mga bata sa farm, we have to secure them. Sino ba namamahala ng security doon? Yung assistant ni Franco. Pero Leo, di ba, pinangako natin kay Franco na palalayain natin siya kagad para makabalik na niya sa trabaho. And besides, masyado nang matagal. Baka mamaya mawala ng tiwala niya sa atin, ilaglag niya pa tayong lahat. Yun lang ba ang problema mo? I can easily get rid of him. No, that's a worst case scenario. Ang importante ngayon, makatakas siya at palabasin mo siya. That's the first thing we should do. He can be of big help for us. Done. I will make sure na wala ng delays. We will execute the plan. Leo, siguraduhin mo. Ma'am? What? Si Miss Chavez po. Amelia. Sir. Major. I just got the order para sa paglipat ni Franco sa City Jail. Kailan? Bukas, sir. Bukas na. Nagmamadali yata naman sila. Sir, yun ang order. And we have to do it as soon as possible. Hindi na kailangan i-delay pa. And you think that's the right thing to do, Major? Yes, sir. Because kung i-delay natin, baka ma-question na tayo. Mabuti na rin na malipat na rin si Franco para mabawasan na rin ang problema natin. Huwag mo ubusin ang pasensya namin. Timbog ka na, Vergara. Hindi ka maisasunod ng amo mo. Kaya kung makikipagtulungan ka, bababa ang kaso. Magsasalita na ako. Sasabihin ko na ang lahat. Pero may isang kondisyon. Colonel? Yes. Is everything set? Yes, sir. I have handpicked the men who will be there para sa paglipat niya. You handpicked them? Yes, sir. And I will be there too para masiguro na wala nang lusot si Franco. Good. Good. I'm counting on you, Major Francisco. Thank you, sir.
Yes, this is Colonel Manzano. I'd like you to check a CCTV file for me. Walang audio and footage. I've been calling and texting you. I've been so worried about you. Clarissa, pasensya ka na. Pero, alam mo naman yung nangyayari sa family ko, di ba? I don't believe it. Ikaw dinadamay ng mga tao. Hindi ako maniniwala sa mga accusations nila, Amelia. Never. Alam mo ba, Clarissa? Kami rin ni Anton eh. Hindi kami makapaniwala sa lahat ng sinabi ni Mama. Ngayon, kami ni Anton, sinang-sinana sa mga tao. Pero, syempre, ayoko na munang isipin lahat ng yan. Si Mama lang ang iniintindi ko. Awang-awa ako sa kanya. I will support you hanggang matapos ito, Amelia. Kahit gaano pa kagalit ang mga tao sa'yo, I will be by your side. Thank you, Clarissa. I really appreciate it. Maraming salamat sa lahat ng suporta. You are a good person, Amelia. Kung alam lang yan ng mga tao, hindi ka nila idadamay. What else can I do to help? Prayers. I just need prayers. Okay. Come here. Hindi po ako magtatagal. Gusto ko lang makausap si Tita Araceli. Pasensya na po, mahigpit pong pinagbabawal ng mga bisita dito. Tapos ano? Yung mga anak niya pwede maglabas-pasok sa kwarto niya? Pasensya na po. Di ba dapat imbis na binabantayan niyo siya, inaaresto niyo na? Sige na ako na bahala dito. Celine. Alam kong gising na si Tita Araceli. Gusto ko lang siyang makausap. Ano pa bang gusto mong mangyari? Sinagot na ni Mama ang lahat ng tanong niyo. Ayan, na-hospital na nga siya. Pwede ba huwag niyo nang dagdagan ang sama ng loob niya? Paano yung sama ng loob ko? Hahayaan na lang natin? Ako tong nawala ng anak, kaya karapatan kong malaman ng totoo? Ano ba bang katotohanan ang gusto mo? Siya na mismo may sabi, di ba? Hindi puso ni Robbie ang nasa dibdib ni Lester. Ngayon kung hindi kay Robbie, kanino? Anong ginawa niya sa anak ko? General, marami na pong reporter, pati po yung pamilya ng nabiktima ng sindikato. Sa likod na po kayo dumaan. General Chavez! General Chavez! Pwede po bang makakuha ng statement tungkol kay Doktora Araceli Hernandez? Ano na po ang lagay ni Dr. Hernandez? Unconscious pa rin po ba siya? Chavez, hindi po ba nangako kayo sa amin na tutulungan niyo kami para malutas na itong pinaglalaban namin para sa aming mga anak? Sana naman buto pa rin yung ito. May impormasyon po ba kayo sa mga batang nawawala, General? May tamang oras at lugar para sagutin ko ang mga tanong ninyo. We will call you for the press briefing. Kailangan na namin ng sagot mo, General. Kailangan managot ni Dr. Hernandez sa ginawa niya sa mga anak namin. Marami hong nagsasabi na kinikilingan niyo ang mga Hernandez dahil matalik yung kaibigan ng mga ito. Ito ho ba ito? That is an insult to my integrity. As the leader of national security, hindi totoo yan. Patutunayan ko sa inyo na batas lang ang kinikilingan ko. Excuse me. General, sandali ako. May clarification pa po sa General. Fine. Totoo ang sinabi ni Mama. Hindi puso ni Robbie ang transplant kay Lester. Ginawa namin ang lahat sa legal na paraan. Legal donors with legal papers. Gustong-gusto kong maniwala sa mga sinasabi mo dahil nagkakaroon ako ng pag-asang buhay pa ang anak ko. Pero paano ko gagawin kung parehas sila ng blood type? Golden blood. At si Robbie ang pinakamabilis na paraan para matulungan ang anak mo.
Nakidnap at natagpo ang patay ang anak ko nang dahil sa sindikato ng nanay mo. Imposibleng wala siyang alam sa nangyari kay Robbie. Alam mo, kahit ano pang sabihin ko sa'yo, hindi ka na maniniwala. Pero mahal ni Mama si Robbie. At kung nalaman ni Mama na nakidnap si Robbie noon, hindi niya hahayaang mangyari yun. At hindi niya hahayaang mamatay ang anak mo. Kahit na maging ang kapalit mo ang buhay ng anak ko. Pasensya na ho, pero hindi daw po kayo kikitain ni General ngayon. Huwag niya kamo kaming taguan. Nasaan siya? Pupuntahin namin siya. Yun ho kasi yung utos sa amin. Bawal daw ho namin kayo papasukin. Eman naman, marami kaming tanong na kailangan niyang sagutin. Marami rin siyang pangako na kailangan niyang tuparin. Eman, pagkatapos ni Vergara, ni Dr. Gomez, umasa tayong lahat na magkakaroon na ng hustisya para sa mga anak natin. Tapos ito malalaman natin na kaibigan niya pala yung leader ng sindikato. At pagkatapos nito ano? Ano ang kasunod, Eman? Absuelto na lang lahat? Mauuwi na lang ba sa wala ang hinahanap nating hustisya? Hindi ko hayaang mangyari yun. Alam namin yun, Eman. Sobrang laki ng pasasalamat namin sa'yo dahil patuloy ka pa rin malaban para sa amin. Kung hindi dahil sa'yo, hindi makukulong si Araceli. Pero ang anak niya, wala ba talaga silang kasalanan? Wala ba talaga silang ibang kasabwat? Eman, marami pang batang nawawala. Paano na sila? Paano yung hustisya sa mga anak natin? Hustisya! Hustisya! Hindi ko pa rin po nakakausap si Tita Araceli. Sabi nila unconscious pa rin daw hanggang ngayon. Pero ang kinakailangan maghintay ako dito maghapon magdamag gagawin ko, makausap ko lang siya. Sige. Tatawagan na lang ulit kita mamaya, ha? Ano ginagawa mo dito? Gusto kong makausap ang mama mo. Tungkol na naman saan? Tungkol sa ginawa niya sa anak ko. Ito na naman ba tayo? Kung hindi puso ni Robbie ang ginamit niya para kay Lester, anong ginawa niya sa anak ko? Walang kinalaman si Mama sa mga sinasabi mo. Siya na nga mismo nagsabi, di ba? Siya lang ang makakasagot sa mga tanong ko. Alam kong gising na siya, Anton. Nakikiusap ako, iharap mo ako sa kanya. Para saan pa? Bakit ba hindi ka naniniwala sa mga sinasabi ko? Hindi mo ba kami kilala? Ganong kadali na lang sa'yo yun? Na mabura ang lahat? Alam mo kung anong totoo? Hindi. Hindi ko na kayo kilala. Akala ko oo, pero hindi. Hindi pala. Nahihirapan akong tanggapin na dapat makakasunod kita kasi hindi ko alam kung paano ko tatanggapin lahat ng to. Ngayong Huwebes. I will never let them put you to jail. Anton, utang mo sa akin ang katotohanan. Kinalaman ka ba dito? Ang hinala. Wala na akong pakialam kung sino pang mapapangga natin. Anong laban natin dito, Eman? Makukumpirma. Alam mo ba nadadalhin sa City Jail ngayon si Franco? Iba ang kutob ko dito eh. I-text mo sa akin yung eksaktong lokasyon nyo. Walang hanggang paalam.